nakagat, wala pa. Wala Huli pang yung payat, pinakagat eh. patay yung payat. Masyadong ito. Laki talaga ng ano, itim. Kaya huwag kang Yun lang, malilikuran. kumailalim. Ang nasisi. Sige, kayo na bahala na pre. Kaya mga kadya, Sir David do. Ito naman Sir Nico. Yung video lang sila mga kadya natin dyan. Tayo naman ngayon, ang rules na ngayon, mataga-video lang tayo ngayon. Bibi, paano yung zoom yun? Wait, brightness. Ay, puti nga yung ano. Wala pang nakagat, wala pa. Wala Huli yung pang payat, pinakagat eh. patay yung payat. Binibilutan na yung mga Binibilutan. Binibilutan yung akin ah. Akin nga binibilutan. Grabe yung laban. Tumakbo yung payat. Sige lang. Wala pa. Ay, may katis eh. Katis yung akin. Hindi yung akin. Uy! Grabe, lakas kasi ng bulto talaga. Run. Lakas. Yan, overpowering yung... may katis na sa akin. Meron din sa akin. Pareho. Hindi kaya talaga pareho, no? Pag Solid yung bulto. cobra mo, pre, ah. Wait lang. Lagay mo siya sa kabila, sir. Lagay mo sa kabila. Yan. Ganda naman ng laban, mga Ajay. Pumalag pa rin. Kakagat pa. Wala na. Tapos talaga Sige na. lang. Lakas ng itim. Haba to mahaba yung payat. Bulto naman yung itim. Wala na. Hindi, sige. Matak puti. Magkahaba bulto talaga. Laging lamang yung bulto, no? Hindi kaya sa pwersa. Pero sobrang haba. Oo, haba lang talaga ito. Haba. Agatan din yung mahaba. Katis oh. Meron, may katis din eh. Hindi niya kayang saputan yung ano. Ayan na, lumakas na yung itim. Patay ka yung payat. Patay yung payat. Oh, yung puti, kinabol. Dapat naman tinaas ko na lang eh. Pinayaan ko kasi. Nakabol tuloy. Ay, yun lang nakagatan din sa'yo. 1-0. Yan sila. Kahit Sir Nico yung bulto. Ano naman yung payat. Wala na talaga. Goodbye na itong payat. Wala mahina. Oo. 2-0. Talagang kaya. Talo ko sila sa puto. Napagod yung payat eh. Napagod yung payat. Nakulang sa resistensya lang. Oh, ganda naman kang ba oh. Wala talaga. Ayan, Sir David. Pa kayo, pre. Isa pa. Oh, sige, isa Isa pa. pa. Sir Nico, isa pa. Sige. Sige. Yan ang Sir Nico. Hindi, isa pang kagambay. Pause natin to mga adyo. Okay. Yan sila Sir Nico, hanapan rin natin. Nagagamba mo yan, eh. Hindi, sayang eh. Mga Aji, game yung kay Sir David yung pula. Natin yung tala. Kaya yan. Alas dikit na. Anong size yan, boss? Kung sa 1 to 10, anong size nung ito? 10 yan, 10. Tapos yung isa, ano yan? 8, 10. Game. Sobrang haba, eh. Haba, malaki masyadong ito. Laki talaga ng ano, itim. Kaya huwag kang Yun lang, malilikuran. kumailalim. Huwag kang malilikuran. Pero malaki yung pula, malaki talaga yung pula. Ang galing. Kinagat Uy. na, sa puwetan na. Uy, napawian. Ay, ko, yung tala na huli. Ano, katis oh. Katis ng tala rin. Grabe naman. Ano na yun? Winner yun. Ay, Nawati na yan. Wag na. Ano ba tayo? Sayang tala. Sana yun na. Ay, Sir David yan. Grabe naman yun. Sana. Ang galing ng pagkakakuha mga Gio. Wala na. Wala? Ikaw na, pinggaw na. Natagat pa sa akin. Wala na, pinggaw Wala, na. Nagagaling ba? admit yan, Sira na. Sobrang laki no, yakap na Really yakap. to? Yakap na Laki, oh. yakap.
Shoutout sa asawa ko maglaba ka. Saan ulit pre, ulit? Automatic na washing machine namin, ako pa din naglalaba. Yan mga sentimento ng mga lalaki yan, mga ganyan. Masipag yun. Sipag no. Ayaw maglaba. Grabe yung gagamba ni Sir David. Ayan lang, Sir Nico, thank you. Binitaw niyo yung tala natin. Alright, shoutout David, pala kay Angelo. Oo, kaya Voice Angelo pala. TV. Voice TV. Ah, ito. Yan. Voice TV. Sa kanya galing to. Oo, Laki niya. Labas. pero may mas malaki pa dyan, pinakawalan namin, di namin nakahanap. Hay! Ay, Hay! Yan lang, Sir Nico. Subok namin ni Sir Nico. Kami naman, subok namin laro kami. Isang game lang. Yan. Yun, pasensya na. Kailangan natin i-mute to. Yan, Sir Nico. Ayan, yung gagamba natin yung nasa kabila. Halos match naman talaga yan. Pasensya nyo ako mga G at may birthday dito sa amin. Nag-umpisa ng tumugtog. Yan, okay game. Kagat. Naunahan yun sa kanya mga G. Nabalikatan kagad yun sa kanya. Pero tignan natin kung kakayanin. Yan, nahuli sa balikat. Nahuli. Yun, bumaba. Nako po, bumaba mga Aji. Nadibdiban pa yung sa atin ata na likuran mga Aji. Commentator lang tayo dito. Yan. Nako, maagat ulit yung sa atin mga Aji. Nabutasan ulit. Sa kanya yung nasa ilalim mga Aji. Kay Sir Nico natin yung nasa ilalim. Yung itim na tigre. Makabalik pa yung sa atin pero yun, nakabawi mga Aji. Nadibdiban din yung sa kanya. Kabawi yung sa atin pero ayan nakikita niya naman yung katis mga Aji. Grabe. Pasensya niya talaga ako kailangan ko mute mga Aji at tumugtog na kasi yung kapitbahay namin may birthday. Yun, happy birthday sa kapitbahay namin. Yan. Grabe, kumambak pa yung sa kanya mga Aji. Naunahan na. Bumawi pa. Grabe naman to. Okay, cut namin mga Aji, cut namin. Grabe, ngalunto yung sa atin mga Aji. Yan, Sir Nico, kaibigan ni Canegro yan. Tingnan natin. Yan, tagas-tagas yung sa atin niya Tagas-tagas talaga. Ayan yung tigre. Okay, isa pa. Ito mga Aji, ano na namin to. Tignan namin kung maglalaro pa. Gawa ng sa YouTube policy kasi medyo may kalalagyan tayo pag talagang tinuloy natin yan. Pero tinitignan namin mga Aji kung kaya pa ng gagambang maglakad at lumaban. Pag kaya pa, tutuloy namin. Pero wala. Tinabla namin ito mga Aji gawa ng parehong gagamba. Halos di na naglalakad mga Aji. Pero ang lalakas ng mga gagamba yan, puro bulto. Hirap tapatan yan mga Aji. Dapat bulto ka din. Bulto yung gagamba mo at malalakas. Yan, explain daw. Explain. Pero yun na nga mga Aji, titignan natin. Kung lalaro pa ata kami ng isa neto. Tingnan natin. Ako nga pala si Canegro. Peace out. Canegro in the house. Yung mga gagamba natin. Si Canegro may hawak na ito. Okay, game. Second game. Yan, second game yan mga Aji. Pasensyahan nyo ako, mute ulit. Gawa ng, alam nyo naman, sabi ko nga, umpisa na magpatugtog yung kapitbahay namin. Birthday niya. Si birthday ulit. Ito second game kami mga Aji. Sa atin yung medyo payat, sa kanya yung bulto. Pigaan. Nako, hindi kaya. Hindi kaya mga Aji. Nagtatawanan kami kanyan kasi pinapaypay lang yung gagamba natin. Hindi kaya. Kasi laki ng kaha mga Aji. Pero kudos tayo dyan kay Sir Nico. Pumunta yan mga Aji. Sumabay kay Canegro na ipaglaro sa atin. Yan, God bless you sir. Thank you sa pagpunta. Wala kasi akong panapat sa kanya mga Aji na bulto. Bitin tayo sa pwersa.
Akala nyo lang maliit yan mga Aji, malaking bultong gagamba yan. Talagang ano yan, kumbaga sa ano, intact mga Aji, panglaro talaga. Ayan o, pumapalag, inako, hindi talaga kaya ng gagamba natin. Muntikan yun sa kanya mga Aji, muntikan. Muntik kagatin sa likod. Pero yun nga, sana nag-enjoy pa rin kayo Hindi talaga kaya Pasensya nyo na ako, hindi talaga kaya mga Aji. Biga, pwersa, wala, hindi kaya. Next time, kalaroin natin ulit Sir Nico nyo. Ano to, lalaroan natin to, si Sir Nico ulit. Mangbubulto tayo ng gagamba. Yun ang ilalaro natin kay Sir Nico. Bulto din para ano, para kaya sa pwersa. Tapos sa lahat pala ng pumunta dito, kay Spider Doc, kay Canegro, sila Sir David, yan, Sir Nico. Maraming salamat sa mga misis nilang napaka-supportive. At sa lahat ng subscriber ko, maraming salamat po. Gagambino, God bless you, and much love and respect sa lahat. Salamat.